kasarap. Yan yung tinatawag na quarter pounder. Yan, malaki yung patty niya, guys. Yan, yun. Ang laki ng patty. Yan. Yan, may cheese pa. Ang laking patty, ang laki ng tinapay. Wow, sold na sold. 40 pesos yan. Naka-promo kami ngayon. So, ang sarap. Sold na sold ka. Ayan. So, merienda time. Ayan, no? Nakagatan ko na yung akin. Gutom na. Sarap! Kaya pwede kayo mag-order through online. Food Panda. Meron kaming Food Panda, guys. So, pwede kayo mag-order online. Search nyo lang po yung Burger Matsing, Araneta Avenue Branch. Yun. So, pwede na kayo mag-order through online. Okay, thank you. Kain na.